Halos mabasa na ang bimpong nakasampay sa balikat ni Andoy na kanyang ipinampupuna sa leeg at muka ng tanghaling yun. Wala kasing tigil ang kanyang pagpapawis habang tuloy-tuloy sa pagpapadyak sa pedal ng sidecar kung saan nakalagay ang dalawang maliit na drum na kinukolektang kaning baboy. Dagdag pa ang maalinsangang panahon na nagdadala ng alikabok sa tuwing umiihip ang mainit na hangin. Kasalanan na rin naman niya kung bakit siya inabot ng tanghali sa pangongolekta. Napasagad kasi ang kanyang pakikipag-inuman sa mga kaibigan kagabi. Dahil sa kalasingan, tinanghali siya ng gising. Sino ba naman kasi ang makakatanggi sa masarap na lambanog at pulutang pritong manok? Bihira lang siyang makakain nun. Swerte lang siyang makatikim ng karne kapag nagkakatay ng baboy ang kanyang amo. Pasikreto siyang kumukuha ng piraso mula sa karning inihahatid sa mga parokyano. Simple lang ang pangarap ni Andoy, ang makaipon at makabili ng kahit 2 biig. Isang lalaki at isang babae. Siya na ang bahalang mag-alaga at magparami sa mga ito. Naisip niyang hindi na niya kailangang gumastos para sa pagkain dahil masipag naman siyang mangolekta ng kaning baboy sa mga bahay-bahay. Kapag naparami na niya ang kanyang mga alaga, siguradong kikita siya ng malaking salapi. Sa panahong yun, makapagtatapat na siya ng pag-ibig kay Inday, ang tinderang naninilbihan sa turo-turo ni Aling Sioneng. Mahal na mahal niya to. Kaso ay hindi niya masabi ang nararamdaman dahil inaalala niya kung ano ang ipapakain niya rito sakaling ibigin din siya nito. Kaning baboy. Hindi maaari yon. Ang ibinibigay lang na sahod sa kanya ng kanyang amo ay 40 piso lamang kapag nakakapuno siya ng 2 maliit na drum. Hindi nakapagtapos ng elementarya si Andoy. Subalit alam niyang kahit 4 na maliit na drum pa ang mapuno niya araw-araw sa loob ng 1 taon, hindi pa rin sapat ang maiipon niya para makabili ng 2 biig. Saan nga ba aabot ang kinikita niyang 80 piso kada araw? Tuwang-tuwa na siya kapag nakakabili ng bigas at sardinas. Pero kapag matumal ang koleksyon, pinagkakasya niya na lang ang sarili sa kanin at nilagang talbos na isinasawsaw sa asin. Swerte na kung may toyo, patis o bagoong isda para may lasa. Nawawala na siya ng pag-asa. Pakiramdam niya ay hindi na niya mabibili ang pangarap na 2 biig. Hindi na rin siya makakapagtapat kay Inday dahil ayaw niyang madamay sa paghihirap ang babaeng pinakamamahal niya. Sasarilinin niya na lang ang kanyang pagiging dukha. Hanggang dito na lang talaga siya. Araw-araw napapadyak sa pedal ng sidecar para maglibot sa mga bahay-bahay. Bumalik siya sa realidad ng mapatingin sa mga drama. Isa pa lang ang puno at ang isa naman ay kalahati pa. Ang huling pag-asa niya para mapuno ito ay ang pagpunta sa palengke. Malayo-layo pa yon. Subalit kailangang magsakripisyo ng kanyang mga binting nanginginig na sa gutom. Ganoon din ang sumasakit niyang ulo dahil sa hangover. Pagdating sa palengke, wala na ang mga nakatambak na bulok na gulay sa mabahong kanto. Ayon sa mga tindera, nakuha na raw yon ng ibang kolektor. Pero tila hindi pa siya nauubusan ng swerte. May naglabas ng isang sako at itinambak ito sa basurahan. Nang tingnan niya yon, mga nabubulok na kalamansi ang laman. Sa isip-isip niya, pwede na yon. Baka matuwa pa ang mga baboy ng amo niya dahil may dagdag na palasa ang kanilang pagkain. Isinalin niya ang mga bulok na kalamansi sa drum hanggang sa mapuno ito. Masaya siyang pumadyak pabalik sa bahay ng amo. Bagaman gutom na gutom, tila nagkaroon siya ng lakas dahil nakapuno siya ng 2 drum. Subalit sa kalagitnaan ng daan, hindi na niya kinaya. Huminto siya sa tapat ng isang bahay na nag-iisa at malayo sa iba. Bahala na. Kakapalan na niya ang kanyang muka para makiinom. Pagkatok niya ay agad bumukas ang pinto. Isang maputing matandang lalaki ang sumilip. Mukhang dayuhan pero marunong magtagalog.
Nang humingi si Andoy ng tubig, agad itong nag-abot ng isang baso na mabilis naman niyang sinaid. Biglang sumilip ang isang matandang babae at nag-abot ng inihaw na karne. Hindi ito nakaplato at may bawas pa ang isang bahagi. Ngunit sa tindi ng gutom ay tuwang-tuwa itong tinanggap ni Andoy. Kaagatin niya na sana ang karne nang biglang lumabas ang matandang lalaki at sumigaw. Huwag mong kakainin yan. Takang-taka si Andoy, ngunit dahil sa labis na gutom ay wala na siyang pakialam. Isusubo na sana niya ang karne nang biglang hinampas ng matandang lalaki ang kanyang kamay. Nahulog ang karne sa loob ng drum na may mga kumakatas na bulok na kalamansi. Doon ay nanlaki ang kanyang mga mata. Ang inihaw na karne ay nag-iba ng anyo. Naging kamay yon ng tao. Nanigas sa takot si Andoy. Alam na niya ang ibig sabihin nun. Aswang ang mag-asawang nasa harap niya. Sa pagmamadali ay pilit niyang pinadyak ang sidecar. Pero sadyang nanghihina na siya. Mabigat din ang 2 drum na puno ng kaning baboy. Nagtaka siya nang sumunod ang matandang lalaki at itinulak ang kanyang sidecar para pabilisin ito. Dahil sa pagkalito at pagkatakot, huminto siya at ibinuhos ang laman ng drum sa matandang lalaki. Nagalit ang matanda at nagtanong kung bakit niya ginawa yun. Gayong tinutulungan na nga siyang makatakas. Hindi na nakasagot si Andoy. Bigla ay nakita niyang tumatakbo ang matandang babae papalapit sa kanila. Sa isang higlap, hinawi nito ang matandang lalaki ng ganoon na lamang kalakas. Kapansin-pansin ang mga matutulis na ngipin at mahahabang kuko ng babae. Dinamba siya nito at kinubabawan. Naramdaman ni Andoy ang matatalim na kuko na bumaon sa kanyang pisngi at leeg. Hindi na siya makapiglas dahil sa sobrang panghihina. Unti-unting nanlabo ang kanyang paningin, kasabay ng paglaho ng kanyang mga pangarap. Ang makaipon, makabili ng 2 biik, maparami ang mga ito, at sa huli ay makapagtapat ng pag-ibig kay Inday.